Welcome to my vlog. Mag-harvest po tayo ng Calamansi juice. Medyo malayo kasi ano, yung land is hindi pantay yung lupa la. Kukunin ko yung bunga ng limonsito. Oh my gosh. Paano ba to? No, Lord. Hala. Lord, tabang. Kasi dadalhin ko sa Cebu City. Uy, uy, uy! Uy! Ang hirap pala. Kalisod ba? Agoy! Tanawa, dahil na kay bunga. Gamay kay punuan, por daghan. Step to step, I walking away. I don't wanna rock it.